Ayan mga kamantaragat, habang wala tayong laot, i-share ko naman sa inyo kung paano bumuo ng bangka at kung ano yung mga materialis na ginagamit. So ayun, ito nga, andito tayo ngayon sa gawaan ng bangka kasi nagpapagawa tayo ng isa pang bangka na brand new. Kaya ayun, i-share ko yun sa inyo kung ano yung mga ginagamit at kung ano yung mga pagkakasunod-sunod ng kung paano gawin yung bangka. So ayun, itong episode na to ay papakita ko muna sa inyo yung mga materyales na gagamitin. Ayan, una sa lahat, bago ka makabuo ng bangka, kailangan mo ng baul. Kung tawagin dito sa amin, yung pinaka-foundation ng bangka, ito ganito. Itong kahoy na to. Ayan, yun yung pinaka-ilalim na bahagi ng bangka, parte ng bangka. Ayan. Ayan. Ang gamit natin ngayon na kahoy na pang foundation o yung baul ay 9.5 ang haba. Kaya medyo malaki-laking bangka ito. At ayan nga, ang mga materialis niya, may kasama na siyang kahoy. Ayan. Ito. Ayan. And ito pa, kung napapansin niyo may forma na siya. Ito naman yung parang pinakatuka. Ayan yung unahan. Ayan mga kamandaragat, ito naman yung isa pa sa mga pangunahing gamit sa pagbuo ng bangka, plywood. Ang gamit namin dito ay ayan, Santa Clara brand. Ito naman yung plywood na hindi siya tumitikal kahit malamigan o mabasa. Ayan, kaya ito yung ginagamit sa bangka. Kasi ang bangka nakalutang sa tubig yan. Kailangan yung magandang klase na plywood. Ayan, plywood. At ito pa yung iba nating mga materyales na gagamitin sa pagbubuo nitong bangka. Ayan, marine epoxy, sigal. Ito yung kadalasan na ginagamit dito ng mga mangingisda sa kanilang mga bangka. Ayan, 2 litro kasi malaki-laki to. At meron naman tayo ditong liha, sandpaper. Ito yung ginagamit dito para pakinisin yung yung kahoy na yan kasi pipinturahan nga natin. At sunod naman ay stainless na perno. Hindi pwedeng gumamit dito ng bakal kasi ang bakal ay napakahina sa dagat. Ayan, ito yung ginagamit sa plataforma ng bangka o yung pinapatungan ng makina. And then meron tayong tanso na pako. Ito naman yung ginagamit sa pagkakabit ng plywood. Hindi rin pwedeng bakal kasi sabi ko nga kanina natutunaw yun sa dagat. Ayan, tanso. 1 1/4 ang gamit namin dito and 2.5. At ito naman ang gamit namin na pinaka primer sa bangka, yung unang pahid sa kahoy. Ayan mga kamantaragat, ito pa yung isa sa mga gagamitin natin dito sa ating pinapagawa na bangka, tubo. Tanso na tubo. Ito ang ginagamit na tubo, tanso. Kasi dapat hindi rin kinakalawang. Dito isinusuot yung yung ihi na kinakabitan ng ilisi. So ayan oh. 135 bigay ko sa iyo. Tubo. No.